Yan guys, gagawa ko ngayon ng dessert. So, gagawa ko ng mango glass jelly. Ayan. So, yung mga ingredients natin, ito yung SM Bonus na glass jelly. Ang ano talaga original na ginagamit nila sa ganitong recipe is yung transparent na gelatin. Kaya lang kasi dahil nga naka-quarantine ngayon at may lockdown, limited lang yung mabibili sa grocery. Ayan. Kaya ito lang yung meron kami. Kaya pwede naman yan. Gulaman pa rin naman yan. And then, syempre, condensed milk. Yung malaki. And then, Nestle cream. Tapos, syempre, mangga. Ito mangga, nabili lang to ng mura ni mama. Kasi, ito yung mga mangga na alam mo yun, yung malapit ng mabulok. Yung mga ganyan. Yan, mura yan na bibenta. So, pipiliin ko na lang. Syempre, tatanggalin ko na lang yung part na parang may itim-itim. Ganyan. So, ayan. So, ayan. Una muna, syempre, piwain natin tong mangga. Uy! Uy, uy, uy! Pinatay ni Father. So, tingnan natin. Baka kasi sobrang bulok na niya. Ngayong naka-quarantine, ano, madalas gumagawa ng ano, gumawa ng dessert ng mga tao. Ayan, ganito yan para madali. Baso. Tapos i-ganyan nyo. O, diba? Madali. Madali siya. Ganyan, diba? Tapos, diwain mo lang ng pa-cubes. Maliliit na beets. Siwain lang natin. Na maliliit, ipopost ko na lang guys. Yan, iwain lang natin ng maliliit. 0961 0961 3 600. Ganyan guys yung itsura niya. Ito guys, ito yung tinatawag nilang black gulaman. So, ano, wala eh. Ito lang yung available, wala na yung iba-ibang kulay. Saka walang black gula. Ano yung Mr. Gulaman yung niluluto? Lalahatin ko ba ito, ma? So, lalahatin ko na ito according to Mudrakels. So, ganun din. Parang kagaya nung sa ano, hiwa-hiwain din natin siya ng maliliit. So, itatabi ko muna ito. Pa-cubes-cubes din. Ano siya? Yung iba, nilalagyan pa guys ng sago. So, choice niyo kung gusto niyo yung maliliit na sago o yung medyo malaking sago. Ayun nga, wala nga kasing mabili sa ano, palengke ngayon. Sarado. Kasi nga, pati sa palengke may curfew na. Half day na lang, di ba, may palengke ngayon? Half day na, kaya alam niyo yun. Saka yung mga laman ng grocery ngayon, ano na, very limited. Buti nga nakabili pa si mama ng ano yun, ng Nestle cream. Bagong delivery yan. Yan, so ipopost ko na lang muna guys. Ayan siya guys, ganun yung itsura niya pag hiniwa-hiwa nyo ng maliliit. Maganda naman itsura niya guys, so parang terno naman, yellow and black. Diba? Wala namang rules kahit anong kulay gusto nyo, kung gusto nyo pa yung makulay. Ayan. Why not, diba? Ayan. Next naman guys, yung Nestle cream. Ha? Tingnan natin. Pagpasensyaan nyo na guys, kumaingay sila mother. Saka yung pala sa pinapanood ni Pudrakes. Yan. And then, pagkatapos niyan, syempre, isang condensed milk. Meron din nabibili guys na yung alam niyo yung creme densada, yung condensed na siya na may cream. Yun. Pwede rin yun. Masarap din naman yun. Parang para isang item na lang yung bibili niyo. Ito kasi dalawa-dalawa pa. Sa panahon ngayon, dapat maging praktikal.
Tapos, syempre, mimix lang. Ayan, sarap. Pakita ko sa inyo ha, guys. So, ayan, mix-mix. Kakaiba nga itsura niya na pag black. Pwede rin naman siguro kahit ano, no. Wag lang kulay green kasi pag kulay green kasi guys, buko panda na yun. Try nyo ibang kulay, di ba? Yellow. Di kaya, ano, red. Wala naman sigurong rose kung anong kulay ng gulaman ang gagawin nyo. Ayan. Mukhang masarap. Tapos, guys, palalamigin nyo lang yan sa ref. Siyempre, masarap yan pagka kakainin nyo ng malamig. So, ayan. So, ayan, guys, kinoveran ko siya ng plastic kasi paglagay sa ref, gusto ko wag makontaminate siya ng ibang pagkain. So, ito na, guys, siya malamig na. So, ito try namin. Wow, sarap. So, ito try natin kung masarap siya. So, ayan, guys, nagilamos na ako. Kasi patulog na rin kami. So, ayan, mix ko lang muna siya bago ko siya anuhin. So, medyo naging parang dark yung kulay nung mismong ano niya, sauce. Dahil, syempre, siguro dahil black kulaman, medyo nagtitinta siya sa ating ano, sa ating doon sa sabaw, yun. So, ayan. Sundok tayo. Pakita ko pala muna pag nakamix na kasi kanina hindi masyadong kita eh. So, ayan guys, so, medyo naging parang may kulay yung sabaw. Parang medyo naging parang brownish, grayish. Dahil nga black kulaman kasi yung ating ginamit. So, ayan. Kasi, itong gulaman na to guys, medyo strong yung ano niya, lasa niya. May parang, basta meron siyang certain taste kung nakatikim na kayo ng black gulaman. Alam kung alam niyo yung ibig ko sabihin. So, parang nag-itsura nga siyang ano eh. Alam niyo yung coffee jelly. Coffee jelly na dessert. Pero ito may kasamang mangga. So, ayan. Diyan natin si father. Sige, tikman ko na muna. Kasi, para ma-end ko na rin itong video na to. Mm. Masarap siya, guys. Masarap. Try nyo to, guys. Sandungan ko sila, Papa, tapos alamin natin yung opinion nila. Ayan, tatry ni Father. And thank you again. I agree. It's not right. Okay. Okay lang yung lasa. Masarap. Lalagyan kahit, pa yelo. Kahit black kulaman yung ginamit. So, ayan guys. Nandito kami sa terrace kasi mainit dito sa malamig. Tatry ni Mother. Slow motion. Sarap. Masarap. Walang halong etchos. Kasi di ba yung ordinaryong kasing gulaman parang plain lang yung lasa niya. Although may onting tamis kasi di ba pag niluluto yung gulaman nag-a-add ng sugar. Ito kasi parang naka-add ng flavor yung grass jelly.